Magandang araw! Ituturo ko po ngayon kung paano gumawa ng chain. Kung right-handed ka katulad ko, yung kanang kamay mo hawak yung crochet hook and yung dulo ng yarn ay nandun din sa part na yon. Yung longer part ng yarn ay nasa kaliwang kamay mo. So nakapasok na yung hook ko sa slip knot and facing up yung hook. Irarap ko yung fingers ko ng yarn. Nahawakan ko yung slip knot. Ang gamit ko sa paghawak ng hook ay knife grip. So, ganito ko siya hahawakan. Now, yarn over the hook and hilahin mo yung yarn papunta dun sa loop. Again, yarn over the hook and hilahin mo yung yarn papunta dun sa loop. Ulit, yarn over hook and pull through the loop. Okay, so meron na tayong tatlong chain. Now, a-adjust ko yung paghawak ko sa chain para hindi ako mahirapan. And uulitin ko lang yung same process. Yarn over hook and pull it through the loop. Yarn over hook and pull it through the loop. Yarn over hook and pull it through the loop. So, mapapansin nyo, ang gumagalaw is yung wrist ko and hindi yung shoulder ko. Yung wrist lang. So, like this, galaw yung wrist ko. I-adjust ko yung hawak ko sa chain para mas malapit sa hook. And yarn over hook. Pull it papunta dun sa loop. There. So, that's how you basically make a chain, which is the foundation of a crochet stitch, of any crochet stitch based sa project mo. Ganito magiging itsura niya.